Ilang dekada na ang nagdaan, libo-libo ng buhay ang nasayang, ilang bultahin ng dugo at pawis ang pumatak para lamang sa isang kahilingan. Ilang sigaw pa ba, ilang sigaw pa para makamit ang tunay na kalayaan. Kalayaan sa mapang-alipustang pilit inaangkin ang aming lupang sinilangan. Ulat mula sa gobernador. Pumanhin Supremo sa akin pagdating na walang pahintulot. May mahalaga akong ulat para sa inyo. Supremo, natuklasan na ng mga Espanyol ang tungkol sa ating samahan. Paanong ipatawag ang pinuno ng samahan? Magkakaroon tayo ng maagat na pagpupulong. Nakarating sa akin ang balita. Natuklasan na naman ang mga Espanyol ang tungkol sa ating samahan. Paano yun nangyari? Hindi maingat naman tayo sa ating mga kilos, kung kaya paano nila ito natuklasan? Hindi kaya dahil sa paglulugog ng mga dayuhan sa palimbagan ng Diaro de Manila? Hindi tayo nakakasiguro, ngunit ang mahalaga ay matalakay natin ang mga problema nito. Supremo, ano maaari natin sunod na magiging hakbang? Sa ngayon ay wala muna tayong magagawa. Para gusto natin sila! Kailangan muna natin mag-isip ng mabuti patungkol sa susunod nating hakbang. Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos sa ating mga desisyon. Anong gagawin natin? Bakit? Ano sinasabi mo? Tandaan nyo na kailangan nyo maging maingat sa inyong mga kilos. Magpapatawag ng lamang ako ng pangalawang pulong. Mahigpit na nakamasid ang mga Espanyol sa ating mga kilos. Nagsisimula na silang tugisin ang ating samahan. Kailangan na natin itong magawa ng paraan. Ngunit, hindi tayo maaaring magpadalos-dalos sa ating mga desisyon. Ibig sabihin ay kailangan na nating iba-ibahin ang mga lugar na pinagdarausan ng ating mga pulong upang sa ganon ay hindi na tayo matuntun ng mga Espanyol. Tila mas humigpit pa ang mga Espanyol nitong mga nakarang araw. Ibig sabihin ay kailangan na natin magdoble ingat. Kung gayon, kailangan na nating kumilos sa lalong madaling panahon habang hindi pa nila natutunan ang ating samahan. Kailangan na nating makagawa ng magandang strategiya upang maisagawa na natin ang ating pag-aaklas. Kailangan na natin kumilos sa lalong madaling panahon. Hindi na birong ginagawang hakbang ng mga Espanyol, matuntun lamang ang ating samahan. Kung gayon, kailangan na natin magdesisyon kailan natin gaganapin ang pag-aaklas. Kailangan na naggarang aksyon ito, mga kasama! Mga kasama! Huminahon kayo, hindi tayo maaaring magpadalos-dalos sa ating mga desisyon. Tama yun! Huwag tayong magdesisyon ng maaga dahil lamang sa unti-unting pagkilos ng mga Espanyol laban sa ating kilusan. Huwag tayong pagdalos-dalos! Ibig mo bang sabihin ay kailangan pa natin maghintay ng konting panahon bago may sagawang pag-aaklas? Maghintay habang ang ating kapwa Pilipino ay inaalipusta at nilalapastangan ng mga dayuhan? Supremo, hindi yan ang aking ibig. Ngunit mas maraming buhay ang magsasakripisyo kung mag-aaklas tayo ng maaga. Kailangan natin ng kumpletong panahon. Lalo tayo sapat na kagamitan ng pagkain para sa kasamang kalaban. Hindi natin sila maaaring isabak sa isang gera habang umakal ang kanilang sikmura at walang sapat na kagamitan upang ipaglaban ang kanilang mga sarili. Masisiguro ang ating pagkatalo kung ipipilit ninyo ang inyong kagustuhan. Kung hindi tayo ngayon ikilos, kailan pa? Hindi maaaring maghintay lamang tayo kung kailan tayo magiging handa. Maaaring tayong humingi ng pondo sa mga mamamayan. Hindi! Kailanman ay hindi naging sang-ayon sa ating kilusan ng mga mamamayan.
giting ng mga anak ng bayan. Ibuwis ang buhay para sa inaasam-asam na kalayaan. Nila lang natuklasan ang ating samahan. Ang kanilang mga baril ay nakatutok na sa ating mga katawan. Kung hindi pa natin sisimulan ang pag-aangkas, Espanyol pa rin ang kikitil sa atin. Anak ng bayan, ano ang inyong desisyon? Lalaban tayo! Lalaban! Patunayan ninyo ang sigaw ng inyong damdamin. Kung handa kayong lumaban, ilabas ang inyong mga sedula. Sabitan ninyo ang tindi ng inyong pagmamahal sa inang bayan. Punitin ang sedula! Ano yan? Ito ba? Ay, oo. May magaganap kasi na debate mamaya sa klase namin tungkol sa unang sigaw ng rebellion. Di ba't sa Pugad Lawin iyan naganap? Sa katunayan, maraming lugar ang sinasabing naganap ang unang sigaw ng rebellion. Ngunit, sa magaganap na debate mamaya, balintawak ang siyang nakaatas sa akin. Hala siya, kung ganon, hindi na kita abalahin pa, mauna na ako. Sige. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang Malolos Constitution. Solo permitiramos cuando sin deportado. Kung pahihintulutan yung ipatapon sa ginaldo sa Hong Kong. Heto gobyerno, intergarato, hersito. Petragos de esto, may papangako namin may bibigay namin ang inyong hinihiling ng nauukol na kabayaran at reforma sa Pilipinas. Is una locara, reconchadas con elas. May paroroan mo na sa Hong Kong. Ngunit siguraduhin mong hindi tayo maiisahan ng mga Kastila. Huwag mong isuko ang sandatahan. Hindi nila tayo maiisahan. Ha? Sinasabi ko na nga ba't di mapagkakatiwalaan ng mga Kastila? Sige, magbabalik ako sa Pilipinas. Caballero. Mi alegría hoy es tan grande que tengo ganas de exter el cielo. Ahora que estoy presenciando la reunión de los defensores de la madre Filipinas, mi lengua parece mentir por mi extrema alegría. However, I will force myself to speak in order to tell you what I feel. I am like one who fell asleep since August 30, 1986 up to now, and dreamed of having seen the delivery, with aid of heaven, of our suffering mother from the cruel Spanish domination. I saw the flower, then the fruit, which blossomed into liberty and freedom. Ustedes, mis queridos hermanos, están aquí para dar vigencia y testimonia del fruto de nuestra lucha por la libertad al establecer nuestro Congreso. I am deeply grateful to you for coming this Congress. I can say that with the establishment of this Congress, our battle for freedom is at end. Let all nations take notice that we have an army, a Congress, and a government, three things needed to replace the Spanish rule in our beloved Philippines. All progressive nations like America, France, and England also avail these three things to attain liberty, wisdom, and wealth.
There are patriots only in words and others who advocate annexation. This kind of men will destroy our nation. I plead for unity. We are all brothers and we alone can help each other. I call upon the educated, the intelligent, and the wealthy to come forth and cooperate with the army. It so gallantly and heroically fought for our freedom. Vengan todos y apresuren la completa independencia del país, incluidas Visayas y Mindanao. Meron ba kayong mga katanungan o hindi naiintindihan? Itaasin lamang yung mga kamay at maaari na kayong magtanong. Nasimulan na ba yung takdang aral? Yun ba? Natapos ko nito nung nakarang araw pa. Ganun ba? Hindi kasi ako nakagawa. Itong mga nakaraan may nangyari kasi sa aking buhay. Kung sabihin mo ay tinatamad ka lamang, kung iyong pagdadrama sa aking harapan ay dahil nais mong bigyan kita ng sagot, ang sagot ko'y hindi. Isa kang tunay na kaibigan. Napakaramot mo. Hindi mo. Sa muli, paalam! The government sought to break him by indignities and terror. They locked him up in a tiny, nearly airless cell in the military camp in the north. They stripped him naked and held the threat of a sudden midnight execution over his head. Ninoy held up manfully under all of it. I barely did as well. For 43 days, the authorities would not tell me what had happened to him. This was the first time my children and I thought we had lost him. When that didn't work, they put him in a trial for subversion, murder, and a host of other crimes before a military commission. Ninoy challenged its authority and went on a fast. If he survived it, then he felt God intended him for another faith. We had lost him again. For nothing would hold him back from his determination to see his fast through to the end. He stopped when it dawned on him that the government would keep his body alive after the fast had destroyed his brain. And so, with barely any life in his body, he called off the fast on the 40th day. And then, we lost him irrevocably and more painfully than in the past. The news came to us in Boston. It had to be after the 3 happiest years of our lives together. But his death was my country's resurrection and the courage and faith by which alone they could be free again. The dictator called him a nobody, yet 2 million people threw aside their passivity and fear and escorted him to his grave. And so begun the revolution has brought me to democracy's most famous home, the Congress of the United States. Again, as we restore democracy by the ways of democracy, so we are completing the constitutional structure of our new democracy under a constitutional that already gave full respect to the Bill of Rights. A jealously independent constitutional commission is completing its draft, which will be submitted later this year to the popular referendum. When it's approved, there will be election for both national and local positions. So within about a year from a peaceful but national upheaval that overturned a dictatorship, we shall have returned to full constitutional government.
Whenever I went in my campaign, slum area, or improvised villages, they came to me with one cry: democracy. Not food, although they clearly needed, but democracy. Not work, although they surely wanted it, but democracy. Not money, for what they gave, what little they had to my campaign. They didn't expect me to work a miracle that will instantly put food in their mouths, clothes in their back, education in their children, and gave them work that will put dignity in their lives. But I felt the pressing obligation to respond quickly as the leader of the people so deserving of all these things. To all Americans, as the leader of a proud and free people, I address this question: has there been a greater test of national commitment to the ideals you hold dear that my people have gone through? You have spent many lives and much treasure to bring freedom to many lands that were reluctant to receive it. And here you have a people who want it by themselves and need only to preserve it. Years ago, I said, "Thank you, America, from the haven, from the oppression, in the home you gave Ninoy, myself, and our children, and for the 3 happiest years of our lives together." Today, I say, join us, America, as we build a new home for democracy, another haven for oppressed, so it may stand as a shining testament of our 2 nations' commitment to freedom. Punta kami kantin, hindi ka ba sasama? Sige, hintayin mo po. Sandali lang, naiihi ako. Pwede po akong samahan. Halika na. Kaya na kami na. Sige. Tunay ngang ating nakamtan, siyang minimithing kalayaan, bunga ng pagkakaisa, sigaw ng pagmamahal sa bayan.